Hello guys! Magandang araw! Tara, recess na at pagbulay-bulay natin ang salita mula sa Mateo chapter 18 verse 15. Kung magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan. Kapag nakinig siya sa iyo, ang pagsasama ninyo magkapatid ay napapanauli mo sa dati at napapanumbalik mo siya sa ama. Sabi nila, isa sa pinakamahirap gawin ay ang magpatawad. Pero mula sa ating binasa ay may isang mahalagang ipinapaalala sa atin, ang ating Panginoon. Ito ay ang pagpapakumbaba or magpakumbaba. Wala ang sinuman ang agad na lalapit o makagagawan lumapit ng kusa sa taong nakagawa ng mali sa kanya. Dahil ang kadalasan na dahilan ng tao, eh bakit? Ako ba ang may kasalanan? Sino ba unang nagkamali? Sino ba ang unang may kasalanan? Yan ang tao. Pero sa ating Panginoon ay hindi usapin kung sino ang may kasalanan. Hindi usapin kung sino ang unang nagkamali. Kundi para sa Panginoon ay may hakbang sa pagkakasundo. Ang binasa natin ay hakbangin o dapat gawin sa pagkakasundo ng dahil sa pag-ibig. Diba? Ng dahil sa pag-ibig. Kaya't nga is kong ibahagi sa inyo ang susi. Isa lang ang susi. Mula sa binasang ito, simpleng pagpapakumbaba. Ang susi ay humility. Ang susi ay pagpapakumbaba. Ang pagpapakumbaba na nagbubunga. Kaya't nais kong ibahagi sa inyo ang tatlong bunga ng pagkakaroon ng kapakumbabaan. Una, ang pagpapakumbaba na nagbubunga ng pagtanggap na ikaw ay nagkamali. Diba? Walang sino mang aamin na siya ay nagkamali. Subalit ang pagpapakumbaba ay pag-amin na ikaw ay nagkamali. Pangalawang bunga ng pagpapakumbaba ay ang taos-pusong pakikinig. Mahirap gawin ang makinig. Subalit dito ay napakahalaga na sa iyong paglapit at pagtanggap na ikaw ay nagkamali, ay taos-puso tayong nakikinig. Sa tao siya man ay nagkamali, nagkulang o hindi. Pangatlong bunga ng pagpapakumbaba ay ang pagpapanumbalik ng relasyon. Napakagandang diwa na kung saan ito ang hangarin ng ating Panginoon. Kaya kung sa oras na ito, mga kabataan, kung sa oras na ito, ikaw ay may kabigatan sa iyong puso, ikaw ay may reservations, ikaw ay may matagal na dinadamdam dahil meron kang hindi nakasundo, dahil ikaw ay nakaranas ng hindi kayo pagkakaunawaan, hindi pagkakaunawaan sa pamilya, hindi pagkakasundo-sundo sa pamilya, o maging sa barkada mo sa oras na ito, gamitin mo ang susi. Gamitin mo, subukan mong gamitin ang susi ng pagpapakumbaba upang maibukas natin ang ating sarili sa pagtanggap na tayo ay nagkamali. Upang taos-puso tayong makinig at muli ay magpapanumbalik ang relasyon natin sa Panginoon. Kaya mga kapatid, mga kabataan, tanggapin natin ang susing ito. Tayo manalangin. Dakilang Diyos, narito po kami at nagpapakumbaba. Patawarin mo kami at buksan ang aming puso. Linisin mo kami, pagindapatin mo kami. Lalo ang mga kabataan ito na silang nakikinig, nakasubaybay. Dalangin ko po, O Diyos, ang inyong pagdinig sa mga panalangin ng kanilang puso, na nawa maranasan nila ang pagpapatawad, maranasan nila ang pagpapakumbaba, at maranasan din nila ang magpatawad. Na nawa, O Diyos, sa oras na ito, maging malaya ang kanilang puso dahil sa pag-ibig na ipinadama mo, dahil sa pagliligtas mo, dahil sa pagpapatawad mo. Maraming salamat, O Diyos. Kaya't kami ay nagtitiwala
na anumang kabigatan, problema, hindi pagkakasundo-sundo, ay magkakaroon ng pagpapanumbalik, restoration, reconciliation, ang dahil sa diwa ng pag-ibig na nagmumula sa inyo. Marami pong salamat aming Jesus na siyang nagbubuklod sa amin. Salamat dahil ikaw ang unang umibig sa amin. Ikaw ang Diyos na unang nagpatawad sa amin. Ito po ay idinadalangin namin sa inyo, O Diyos, na may pagtitiwala na ikaw ang tutugon sa aming mga panalangin. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Nawa ay naging blessing sa inyo, sa iyong buhay, ang ating devotion today. So guys, lagi niyo akong samahan na mag-recess. God bless.